Hello there mga bash, ito po yung aming puno ng langka. So as you can see, marami po siyang bunga. So ngayon is gagawa ako ng gulay na langka. Ang tawag namin dito is utan na nangka. So ngayon is tinutulungan ako ni Papang Ver na kunin yung langka. And then yung langka is hindi talaga siya hinog. Since matigas pa yung langka, pinabalatan ko na rin ni Papang Ver. At pinapachop ko na rin. Ito na po yung ating langka. Matapos ko na siyang hinugasan and dinitrain ko na siya. Ngayon is pakukuluan muna natin ng mga 15 to 20 minutes. Ito ay tuyo na isda. Ang tawag namin dito sa Bisaya is buwad pinikas. Iwan ko lang kung ano ang tawag sa inyo. Isa ito sa mga masarap na pansahog na sa gulay na langka. Prituhin muna natin yung ating buwad pinikas or tuyo na isda. Ngayon is mag-prepare naman ako sa aking gata. Ito na po yung ating kakanggata. Naglagay ako ng 2 basong tubig para sa ating pangalawang gata. Ito na po yung ating langka na pinapakuluan natin ng 20 minutes. So, i-drain lang natin. At ilagay na natin yung pangalawang gata.
Nagdagdag na rin ako ng 2 basong tubig. Lulutuin natin ng another 20 minutes. Nag-prepare na rin ako ng ating pansahog. So, mayroon ako ditong onion, ginger, lemongrass or tanglad, bell pepper, tomato, and then spring onions. After 20 minutes is kumukulo na yung ating langka. So, ilalagay na natin yung ating tuyong isda or yung pinikas na bulad. Sinabay ko na rin ilagay yung ating ginger. Simmer for another 5 minutes. Timplahan na rin natin ng asin at saka konting vitsin. Ilagay na rin natin yung ating tomato, bell pepper, spring onion, onions, at saka yung tanglad. After 3 minutes, ilagay na natin yung ating kakang gata. Haluin lang nating mabuti. At ayan, luto na. So ito na po yung ating gulay na langka. Pero ang tawag dito sa amin is utan nga langka nga gisubakan og buwad pinikas. Nako mga besh, sobrang sarap nito. So kaya kain-kain na tayo mga besh.